what you want to say is that si Colonel Rugard Campo is part of the conspiracy to put you down na ikaw ang ididiin sa mga missing persons na ito? Ganun ba? Hindi ko maintindihan po, dalawang option sa utak ko dyan. Nagalit ba siya na dahil hindi ako kumampi doon sa sinasabi niya na akuin ko ipapagawa ng kampo? Or kasama siya talaga rito. Bakit siya nagpupursige? Nung PD na siya. Si Robert yata, nagbigay din kami sa kanila ng ano ng mga tawag dito. Na mga laptop, tama? Nung nasa CADG ka pa. Pero after yan, nung mag-offer ka, nadudukotin mo yung mga tao. Kung sinabi mo na nag-volunteer ka sa kanya na pagdudukutin lang natin yan, sir. True or false? No, sir. Ha? No. Yes, sir. So nagsinungaling si Atong Ang. Di ko na po matatandaan, sir. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.